Ito yung mga heavy equipment nila. Pakaba na kayo. Triangular shape na kanal. Ito pa yung mga bato. Hanggang dito na yung napapatag. So ito yung pinakadulo ng bypass road. Ito mo mga original Timborbolen. Oh, Timborbolen daw. Anong pangalan mo? Okay, good afternoon Kabalan. So it's a good Sunday morning. At nakikita natin ngayon, ito ang laki ng mga isdang nahuli, oh. Yung mga fishermen. At ngayon nandito tayo sa may tabi ng Pampanga River. Ayan, oh, katabi lang natin. At doon sa taas yun yung Kongdadong Dam. So for today's video ay pupuntahan natin yung tinatawag nilang four-way. Yun yung pangalan na tinawag nila dito sa ginagawang bypass road, na kung tawagin ay Arayat Tumagalang Bypass Road. So last time na nagpunta tayo doon, siguro 3 months ago, medyo mahaba-haba na rin yung natapos nila. At malaking tulong yon kung halimbawa taga-Arayat ka at pupunta ka ng Magalang, eh mas malapit na lang, hindi ka naiikot dito. Kung tutungo ka pa doon sa may papuntang Mexico, and then pupunta ng Telapayong bago ka makapunta ng Arayat, ng Magalang, I mean. So tingnan natin yung latest update kung saan na ba or kung gaano na ba kahaba yung natatapos, at tingnan natin kung may extend ba o matatapos dun sa due date. So yun yung aabangan natin at pupunta na tayo dun. So let's go! Dito yung kalsada, nilagyan na ng mga bato-bato. Parang nasimentuhan na rin eh, pero marami yung mga bato-bato, parang yung riprap na to. Ayan, so ayan yung Kongdadong Dam. Ito yung kalsada. So yung papuntang four-way or sa bypass road. Tignan natin kung gaano na ba kalayo yung natatapos dito. Sarap magmotor dito, oh. Yan, ang lawak ng 1, 2, 3, 4 4 lanes, kaya tinawag nilang four-way yung mga lokal dito. Tingnan nyo kung gaano kalawak. Ano ba yung halaman dito? Parang ata ito, sitaw. Oo. Parang sitaw yung halaman, no? Tingnan. Marami rin mga pumapasyal dito eh. Ayan, oh, kagaya niyan. Ayan, magandang mag-relax sa rito, oh. Pwede kayong mag-picnic. At ito yung simbahan. Meron din palang dito ng gas, oh. Kung halimbawa, nawalan kayo ng gasolina. Oh, so speaking of gasolina, ilang bar na ba tayo? So meron pa tayong 5 bar. Kaya pang makauwi. At dito yung naman na
restaurant na pwede nyong kainan. Kung halimbawa wala kayong dalang pagkain, pwede kayong tumambay rito. Meron silang mga kubo at parang merong A-house. Parang merong A-house dito. Smile, you don't own all the problems in the world. Tama. Ang ganda naman ng kubo nun, oh. Ang presko ng pagkakagawa. Farm pala ito, oh. Maraming mga manok. Ayan. Pwesto ng Apong Abad. I love Pwesto ng Apong Abad. Ito pala yung pangalan ng ng kainan dito. Ang laki ng upuan, no? Yan, pwede kayong pumunta rito o tumambay habang nagkakape. Ayun, no? Yun yung pinakamalaking upuan. Diretso pa tayo hanggang marating natin yung dulo ng Arayat Tumagalang Bypass Road. Usong-uso rito yung mga namamasyal na nakakulong-kulong. Resto kasi yung mga kulong-kulong. Ayan, oh. Dito yata papunta yung ano eh. Ito siguradong tataas yung value ng mga lupa sa pagkakagawa ng bypass road na to. Siyempre maraming mga mag-i-invest dito dahil napakaganda ng tanawin. Oo. Tanaw mo mismo yung bundok ng Arayat. Kalsada. Ito, ano kaya ang pananim ito? Iba na namang klase ito. Ito na yung mga gareta. Nakasinggel sila 1, 2, 3, 4, 5. Wala yung mga kalabaw. Pinahingaan muna tsaka kumakain siguro. Ito, meron pang rito, construction. Ito, dito na yung King Sibul. Pinasisimentuhan na pala, oh. Ayun, tingnan nga natin. Resort dito, yan. Ay,
So yung kalahati ng kalsada nasimentuhan na. Hanggang dito lang pala. Ayan. Ayun, nandun yung resort. So, maraming tao. Ayan, nag-swimming na tayo dati dyan eh. Baba pa tayo, tingnan natin. Masarap maligo rito, fresh yung tubig. Ayun, gumagawa pa sila ng ano, ng isa pang swimming pool. Cottage yata yun eh. Let's go. Yan, ito yung ano, Cebu Resort. Tara, balik na tayo. Yun oh. Meron na siyang mga ano, yung mga anong tawag doon, mga barrier, maliliit. Pero dito wala pa. Ano, ang gandang mag-picnic rito. Ito, meron na siyang ganyan. Ano ba tawag diyan? Yung may box yan eh. Ang ganda ng mga pananim doon, no? Itong mga kahoy na to, mga kawayan ba? Oo, mga kawayan. Laki ng bato oh. Galing sa taas. Oh, tingnan nyo oh. Ito yung kadugtong siguro oh. Ayan, laki. Ito pa yung mga bato oh. Naitabi na rito. Ito yung pinaka ano, pinaka big C ng kalsadang ito. Tingnan nyo oh. Umiikot siya. Hairpin. Yan. Oh, ang gandang tanawin dito. So marami na palang nagagawa since na galing tayo rito. Yung mga box na yan, no, halos na nakukumpleto na. Ayun, ito pa yung forma nakagawa na rito. Noon kasi inuukay pa yan eh. Yung parang kanal na yan, inuukay pa. Mahaba na ngayong ano nila, nakakampis nila rito. Sabi ko sa inyo, naka-forma oh. Dati kasi dito rin tayo nag-stopover noon sa ilalim ng puno ng mangga. Tapos dito nag-uukay pa. Pero ngayon oh, nabuhusan na. Ito yung mga forma. Ganito pala yung pagkakagawa. Yan. Kala ko individual na ginagawa, ganito pala. Bali yung isang span na to, ilan bang magagawa dyan? 1, 2, 3, 4. Apat pala yung magagawa. Yan. Napakatahimik. Dahil Sunday ngayon, siyempre walang mga magtatrabaho, nagpapahinga sila. Dito, sarap maiga rito. Ay, dito lang pwede kang maghamok o may ano pa yung folding bed. Kaya lang, ito lang yung problema oh. Iniiwan nila yung mga basura nila dito, mga ano, tumatanda. Pag naipon yan, medyo
Mahirap ng ano. Puntahan natin yung pinakadulo. Ayan. Ito yung itsura ng kanal na ginagawa nila. Although may mga tosang, ewan ko saan nilalagay. Dito open canal. Ayan o, triangular shape canal. So ito yung pinakadulo ng bypass road. Ito yung semento, ayan. Ito yung pinakadulo. Pero makapal naman eh, siguro nasa mga 12 inches yan o 10 to 12 inches yung kapal. And then ito na yung pinatag nila. At meron ng forma rito. Bali ready for concreting na. Ayan, napakatahimik dito. Hanggang dito na yung napapatag. Tapos doon, ano pa rin doon, yung pagkatapos ng backhoe, bukid pa. And then, dito naman sa gawing kanan ko, merong 6 na tosang. Ewan ko kung saan nilalagay ito. Tapos, ito yung forma ng mga triangular shape na kanal. So, una pala nilalagyan muna ng mga bato. And then, bubukasan na ng simento. Siguro malapit-lapit na to. Baka yung sa kabila nung ano yun, nung burol na yun. Baka yun na yung turo. Nakita natin ano kanina, dito pala gagamitin yung mga kawayan yata yun. Ayun, dito sila dadaan. Yung traktora. Tignan pa natin banda rito. Ito yung mga heavy equipment nila. Tapos dito naman ayan. Ayan yung itsura niya. Doon papunta eh. Parang liliko banda dito. Yan. Kala ko didiretso dyan. Ito yung pinapatag nila. So ito, latest update ng Arayat Tumagalang Bypass Road. Sino gusto mong i-shoutout? Ito po mga original Team Borbolen. Oh, Team Borbolen daw. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? AJ po, AJ. AJ, anong gagawin mo dyan? Pagtulong
Ah, kamatis. Kamatis kami, yung mga timborbola doon. Ah, yung mga timborbolen. Doon yung farm nyo. Ah, ganun ba? Pangalan ng pensyo. Dali, may sticker ako, bibigyan kita. So yung nakita natin kumukuha ng kawayan kanina doon, yung nadaanan natin. Dito pala yung punta niya. At ito siya, miyembro ng Team Borbolen. Ayan o. Kaya, timborbolen. Yun yung pangalan ng mga Hortelano dito, Team Borbolen. So, ayan o, bayin traktora mo Bayo pa Buboto, ayan o. Gagawin daw ito pantulo sa mga kamatis. Marami kayong kamatis doon. Ako, namin. Ano ito? Barangay Turo na ba to? Hindi pa. Turo. Ah, ito. Ano ba po yun sinasawag ng arayat Oh, right pa. Tanong ba yun? San Juan Banyo pa ba to? Hindi na, no? Magulo po kasi yung... Oh, magulo. Hindi naman lakiyos to, no? Pero ito, sinasawag mo daw po ng tanong ba nyo? Oo. Arayat nyo, turo arayat po. Ah, pero yung banda dito, Turo. Saan ba dadaan yan? Sa likod ng bundok? Ito? Dito na sa sa... Dito pala yan. Ah, dito sa Palayan, yan. Tapos, Parang, turo. sa Turo. Ah, so yan. Nakita natin si Sir, oh. Miyembro ng Team Borbolen. So once again, shoutout sa'yo. Ako, Thank you, okay. So, I think dito na magtatapos yung vlog natin tungkol sa pag-update dito sa ginagawang bypass road na to, dito sa may Arayat Town. So, update ko kayo sa mga susunod na buwan para makita natin yung development dito sa napaka-importanting project na to, especially sa mga taga-Magalang at taga-Arayat. So, ride safe always, Kabalan. See you when I see you, and Kuya Landas is signing out.